Sa ulo ng mga nagbabagang balita, probinsya ng Kalinga, nasungkit ang titulong World's Largest Gong Ensemble at Largest Banga Dance. Bilang ng mga naitatalang grass fire sa Baguio, ikinababahala ng BFP. Sandy Menchie Abahan, binigyang pugay sa pagkapanalo sa world's highest marathon. Kasalang bayan ng Lingayen, idinaos sa beach. At lalaki sa Mexico, Pampanga, nag-propose sa kanyang kasintahan sa mismong Valentine's Day. Naimbag nga malam amyanan Luzon, narito na ang may init at bagong mga balita. Ikinababahala ngayon ng Baguio City Bureau of Fire Protection ang pagdami ng forest at grass fire sa unang quarter ng 2023. Mga tips kung paano ito maiwasan, alamin sa kwentong ito. Pasado alas 5:30 ng hapon kahapon, tanaw mula sa Barangay Luwakan Proper, Baguio City ang forest fire na ito sa Voice of America compound sa Camp John Hay, Baguio City. Itinawag ito sa Baguio City Bureau of Fire Protection bandang alas 6 ng gabi. Yun, umabot po yung alarm ng second alarm, sir. And then, thankfully, madami pong dumating na fire truck para mag-supply ng tubig. Katulad po ni Sunshine, Bawadi, John Hay, Fire Volunteer. And yes, yung mga ibang water delivery natin. So at least naapulan naman natin at around 9 o'clock PM, naapulan naman po natin yung apoy. Wala namang nasugatan o nasawi sa sunog. Aabot sa 2,000 square meters ang lawak ng sunog at hindi pa matukoy ng mga investigador ang sanhi nito. Pero ikinababahala ito ng Baguio City Bureau of Fire Protection. Ito na kasi ang pang-apat na forest fire na naitala sa lungsod habang 3 ang naitalang grass fire ngayong unang quarter ng taon. Expect natin yan ngayong dry season. Konti ang ulan, dry ang mga leaves, lalo na yung pine needles, madaling magliyab. Sa investigasyon ng BFP, malimit na sanhi ng mga ito ay ang mga itinapong upos ng sigarilyo. Mas maganda kung iwasan natin yung mga open flames, lalo na po sa kabundukan natin, yung pagsusunog ng mga dried leaves kasi it may cause ng forest fire natin. And then yung mga naninigarilyo po, sana itigil na po natin. Mas magandang itigil kasi minsan yung upos na tinatapon natin, pwede pong dun yung pagmulan ng sunog. Kanina, ipinakita ng BFP ang ilan sa kanilang mga equipment para sa pag-apula ng sunog. Yes, sir. Ito lang. Tapos andito na rin yung phone. So, pag to, sir, pang quick response, pang mabilisan to, sir, kasi hindi lang ito. So, ito yung mga first responder talaga. Bagamat inilipat sa Barangay Irisan, Baguio City ang kanilang fire station, tiniyak pa rin ng BFP ang mabilis na response time. Mayroon pa tayong naiwan na quick response team dito sa may Camp Allen. So, we have 2 fire trucks pa na naiwan dito. And then, may mauna namang magre-responde, susunod na lang po yung mga substation natin. So nakakalat pa rin naman po ang substation natin. Alert sila lagi in case of fire para mag-responde and to help. Lalong-lalo na po kasi ang kailangan natin is yung tubig. Kasi wala po tayong masyadong hydrants dito sa city natin. Sa ngayon, mayroong 3 fire substation ang BFP sa lungsod. Pinag-aaralan pa ng BFP at ng pamahalang lungsod ang pagtatayo ng 2 fire substation upang matiyak ang agarang pagresponde sa sunog. Patuloy naman ang ginagawang fire safety seminar ng ahensya sa iba't ibang organisasyon, lalo na sa pagdiriwang ng Fire Prevention Month ngayong darating na Marso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Muling binigyang pugay ng Baguio City si 2019 SEA Games gold medalist Sandy Abahan sa kakatapos na world's highest marathon. Narito ang report.
Sige, excuse me. Muling nag-uwi ng karangalan ang 2019 gold medalist at Cordilleran athlete na si Sandy Menchie Abahan. Ito'y matapos masungkit ng Philippine team ang overall champion sa World's Highest Altitude Trail Ultra Marathon at World's Highest Marathon noong Mayo ng nakarang taon. Until now, I think hindi ko pa siya nasisink in sa katawan ko na meron akong Guinness World Records. So yeah, tinitignan ko lang siya, tapos yung mga tao na nagko-congratulate, parang na-amaze. So sinasabi ko sa sarili ko na siguro amazing talaga yung mga nagawa ko. Here's Sandy representing Philippines. Nasungkit ni Menchie ang overall champion sa women's division sa dalawang marathon. Ang kanyang pagkapanalo at ng Philippine team ay sinertipikahan ng Guinness Book of World Records. Ginanap ang world's highest marathon sa Mount Kilimanjaro sa bansang Tanzania na isa sa mga pinakamataas na bundok sa buong mundo. May taas itong 5,895 meters above sea level. We hiked up hanggang sa summit, tapos dun sa summit andun yung mga obstacles. So we have 10 obstacles there to conquer or to do, and then we ran down from the summit hanggang sa paan ng bundok. Ilang buwan ding nagsanay sina Menchie at tatlong iba pang mga kinatawan ng Philippine team. Medyo advantage ko is I'm born and raised here sa Baguio. So medyo nasana yung lungs ko sa altitude. But with that higher altitude, marami din ako naging struggle kasi like yung lightheadedness, altitude sickness. Pero na-overcome ko naman siya with the help of my altitude doctors kami every time na we go up the mountain. Maliban dito, panalo rin si Sandy sa World Championship for Altitude Obstacle Course Race noong Nobyembre ng nakarang taon. Dahil dito, pinarangalan siya ng pamalang lungsod ng Sports Excellence Award. Sa ngayon, naghahanda na ang 32 anyos na atleta kasama ang Philippine team para sa 2023 SEA Games sa Cambodia, habang pinag-iisipan pa kung sasali siya sa 2024 Paris Olympics na magaganap sa bansang France. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, probinsya ng Kalinga, nasungkit ang titulong World's Largest Gong Ensemble at Largest Banga Dance. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Naging makasaysayan ang pagdiriwang ng ika-4 na Bodong Festival sa Kalinga matapos nilang masungkit ang world's largest gong ensemble at world largest banga dance. Magbabalita Jose Robert Inventor. Napuno ng halos nakakabinging tunog ng mga gongs ang Kalinga Sports Complex kahapon. Ito'y matapos subukan ng probinsya ng Kalinga na makuha ang titulong largest gong ensemble at largest banga dance sa buong mundo. Umaga pa lamang naghanda na ang performers na binubuo ng 3,440 na mga kalalakihan at 4,681 na kababaihan mula sa iba't ibang bayan ng Kalinga, suot ang tradisyonal na mga kasuotan. Bagamat umulan, hindi sila nagpatinag. Unang nag-perform ang mga kalalakihan para sa largest gong ensemble. The record to beat for the largest gong ensemble is 150. Each participant must be equipped with at least 1 mallet and 1 gong. All musicians must be playing this piece simultaneously for at least 5 minutes, and improvisation is not permitted. I wish you all the best. Thank you. Now, I would like to start the longest gong ensemble. Sa 3, hudyat ng official 2, adjudicator 1, ng Guinness Book go! of World Records, nagsimula ang awong chigangsa o the Call of the Thousand Gongs. Sumunod naman ang agtun chibanga o Dance of the Thousand Pots. The record to beat is 250. 2. The dance must be choreographed and synchronized. And last, the choreography must be executed with a high level of proficiency and at least last for 5 minutes. Sabay-sabay na sumayaw ang humigit 4,000 kababaihan sa saliw ng mga gong habang nakapatong sa kanilang ulo ang 1 hanggang 5 banga. Matapos ang validation, inabangan ng lahat ang pasya ng adjudicator. 3,440! Congratulations, you're officially amazing! Amin na manilima na pumalakpak! And the final result is 4,681! Congratulations! You're officially amazing! Another world record! Kat kada kayo kailangan thank you iti sacrifice yo kasi nagtutudo pa kat inananusan tayo. Ang nagpalinday ito no kayo Ang nasabing titulo ay kauna-unahan sa kasaysayan ng Kalinga matapos mabigo ang probinsyang maabot ito noong 2014. Ang aktibidad ang pinaka-highlight ng Bodong Festival ng probinsya at sumisimbolo ito sa kapayapaan at pag-unlad ng probinsya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Naging espesyal ang kasalang bayan ng Lingayen, Pangasinan matapos mag-isang dibdib ang 61 magkasintahan sa Lingayen Beach. Silipin yan sa kwento ni Jose Robert Inventor. Kaya dito nating ginanap sa mismong Lingayen Beach. Idinaos noong 14 ng Pebrero ng pamahalaang bayan ng Lingayen ang kasalang bayan. Pero imbis na sa simbahan, sa Lingayen Beach nagpalitan ng Aidu ang 61 magkasintahan. First time po na nagaganap ang kasalan dito sa ating napakagandang Lingayen Beach na pinagmamalaki po hindi lang sa buong Pilipinas kundi sa buong mundo. Ideya raw ito ng pamahalang bayan upang maging espesyal ang kasalan. Nagsilbing solemnizing officer si Lingayen Mayor Leopoldo Batawil. Ang cake na ito, pag hinatin mo, sabi ni Mayor Paul,
no? Ang sa iyo ay akin, at ang akin ay sa iyo din. Ang pag-aasawa ay isang pangako na maging mabait at maunawain, maalalahanin, mapagbigay at magbahagi ng isang buhay na magkasama. Sagot din ng pamahalaang bayan ang wine, wedding cake, picture frame at mug bilang souvenir ng mga kinasal. Ito na ang ika-4 na kasalang inorganisa ng pamahalaang bayan ng Lingayen at kauna-unahang beach mass wedding sa bayan. Makikita ninyo talagang fruit of their toil, of their love of Lingayen. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. So malapit na ang eleksyon, tuloy na ang barangay at SK elections this coming October. Nag-warning na ang COMELEC. Although nag-lapse na yung period of registration noong July 31, nag-warning noong Friday ang COMELEC na bawal mag-register twice. Those who intentionally register twice or multiple times, mabibigyan ng imprisonment of 1 to 6 years. Sa dami ng mga nagre-register, almost 1 million registrants, wag na po kayong mag-attempt na mag-register ng 2 beses kasi meron na ang COMELEC yung AFIS, AFIS. Ito yung Automated Fingerprint Identification System. And this is linked nationwide. At kung mag-register ka sa Baguio at mag-register ka sa Agoo, yung registration mo sa Agoo, pag kinuha yung fingerprint mo, ay lalabas doon sa COMELEC sa Intramuros, Manila, and you will be prosecuted, and the penalty is, yun nga, 1 to 6 years in prison. Susunod, lalaki sa Mexico, Pampanga nag-propose sa kanyang kasintahan sa mismong Valentine's Day. Ang kwento susunod na. Sa milk ng batang 90s, daratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sa Mexico, Pampanga, mismong Valentine's Day nag-propose ang isang lalaki sa kanyang kasintahan. Ang kanilang kwento ng pagmamahalan silipin sa balita ni Gracie Rutao. Tigdola pala. Ha? Tigdola o Karina magkanta. Karina ka po, Karina magkanta. Change set, bala ko yun na. Change setup. Ang inakalang singing gig lang ng 55 anyos na singer na kasintahan na si Joseph sa isang Valentine's Day special ng Lakeshore sa Mexico, Pampanga. Wedding proposal na pala. Laking gulat ng balikbayan na si Liberty nang magsalita na ang kasintahan. Dati lang kitang pangarap. Sabi nga doon sa kanta, you were just a dream that I once knew. And then slowly na nandun na ako. Sabi ko, what's going on? Talagang na-shock ako. So, it was like shock first and then kilig. And then
naiyak na ako. High school classmates ang dalawa sa Masantol, Pampanga. Pero nag-migrate sa Amerika si Liberty at doon na nagtapos ng pag-aaral at nakapag-asawa. Pero kalaunan, na-divorce din sa asawa. Muli silang pinagtagpo ng tadhana ni Joseph nang umuwi ng Pinas para umaten sa high school reunion. Naging tayo, after 35 years, ang tagal natin di nagkita. Ang tagal kitang dinasal. Sabi ko sa Diyos ko, sana dumating na siya sa buhay ko. Ikaw ang pinanga. Hindi ako makapangligaw sa ibang high school kasi masyado ka sosyal nun eh. Hanggang ngayon naman eh. Tsaka, ang dami natin pinagdaanan. Isang linggo bago muling magbakasyon si Liberty at pamilya sa Pinas, nakapagdesisyon na si Joseph My friends, na mag-propose sa nobya. We love you so much. Liberty, will you marry me and be with me for the rest of our lives? Oh my God, this is it, of course. I love him so much. So, syempre, you know, the first thing is talaga kahit di pa siya tapos magsalita, sabihin ko na sana, yes, I will. Kaya lang, pinatapos ko muna. I couldn't wait to say, yes, I will. Saksi sa naging proposal ang mga tao at ang 15,000 LED lighted roses. Salamat din sa Diyos. Ang tagal ko siyang dinasal eh. Sabi ko sana dumating na siya. And then dumating na siya. He always tells me he's the best, I'm the best thing that ever happened to his life. He's the best thing that ever happened to my life. And I love him so much. And I hope we stay together forever. Balak ng dalawa na magpakasal din sa nasabing venue sa susunod na taon. Grace Rutao para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.